Inirekomenda ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM ang preliminary preparation sa mga probinsya bago ang full implementation o pagpapatupad ng Balik Probinsya Program. Sa liham ng PAMCHAM sa chairman ng Regional Development Council at Bataan Governor Albert Garcia, iminungkahi nito na dapat mauna ang mga investment at trabaho bago ang relokasyon ng mga tao mula sa Metro Manila. Ayon sa PAMCHAM, ang transportasyon at road infrastructure halimbawa, dapat daw ay handang i-accommodate ang inaasahang paglobo ng bilang ng mga commuter upang maiwasan ang traffic congestion. Dapat din daw handa ang housing, schooling at medical facilities bago ang pagbabalik probinsya ng mga pamilya. At kasabay nito ang pagtitiyak sa seguridad, sa peace and order at kaligtasan ng mga negosyo. Opportunity na balik probinsya, why not? Mga Kapampangan din naman yan, it will entail development. But sana mauna muna, bago sa tao, mauna muna yung investments which will create employment. Sana yung may stimulus package na to get us out of this crisis muna. And also, darating yung mga tao, siyempre expect natin yung peace and order. Dadagsa sila, then yung peace and order, dapat ma-assure siya ng ating PNP or ng ating police personnel. And then also yung sa housing, sa medical facilities with the crisis, yung schooling, etc. Yung lahat ng ancillary services na dapat in place muna sana. Kabilang ang Decongest Metro Manila sa advokasya ng PAMCHAM na sinimula noong taong 2013. Kaya naman pabor at suportado nila ang Balik Probinsya Program na may layuning itulak ang countryside development. Gayunpaman, kailangan daw ang mga kritikal na paghanda na ito upang maging matagumpay ang programa at sa layuning ilayo sa sakit na COVID-19 ng publiko. Dapat daw ikonsidera ng gobyerno ang epekto ng kasalukuyang krisis. Ayon kay Del Rosario, hindi pa man nagsisimula ang General Community Quarantine o GCQ sa Pampanga, nasa 20% sa kanilang mga miyembro ang posibleng mag-layoff na mga manggagawa. Kung ganito raw ang sitwasyon at pauwi ng mga nasa Metro Manila, ay malilimitahan ang oportunidad sa trabaho. Kaya kailangan daw ng consultative effort sa pagitan ng publiko at pribadong sektor para maging matagumpay ang programa ng gobyerno. Sa private sector, we are on the ground level. Alam natin yung nangyayari dito sa atin at yung nagpapatakbo ng negosyo, alam nila yung nangyayari. So parang without that consultative relationship, then eventually nga magpe-fail kung ano man yung programa. So ngayon pababalikin mo yung mga yan from the city, from Manila, maghahanap yun ng trabaho. Saan? Ang mangyayari nun, mag-aagawan pa ng trabaho dito na hindi na nga enough. So parang tinransfer mo yung problema from the city, from Manila, dito sa atin, and how can we go? Pati yung LGU natin mahihirapan. Samantala, ayon naman kay Nueva Ecija Representative Rosana Vergara, kailangan ng pagtutulungan ng national at local government at pribadong sektor upang magbukas ng mas maraming oportunidad sa trabaho. Dahil kung walang public-private partnership, hindi raw makakamit ng Balik Probinsya Program ang layunin nito. Ang programang ito ay isa sa nakikitang solusyon ng gobyerno para ma-decongest o mapaluwag ang Metro Manila sa panahon ng COVID-19 pandemic. Ang Department of Trade and Industry o DTI naniniwalang dapat bigyan ng incentive sa mga negosyante upang mahikayat na mamuhunan sa kanayunan na lilikha ng trabaho. Nasa 1 milyong residente mula Metro Manila inaasahang sasama sa Balik Probinsya Program sa susunod na 6 na buwan ayon sa National Housing Authority o NHA. Ayon kay NHA General Manager at Balik Probinsya Executive Director Marcelino Escalado Jr., nasa 10,000 individuals na ang nagpakita ng interes sa programa mula ng ilunsad ito noong May 6. Jennifer Salenga, CLTV 36 News.